Ayun! What's up mga boss? Magandang gabi. Nandito na naman tayo, Boss Idens TV. Maraming salamat nga pala at napadaan ka dito sa munting YouTube channel natin. So, ang ibabanat nating lulutuin ngayon mga boss is yung mukbang na tinatawag. Ano na natin, paghalo-haloin na natin yung yung alimango, yung pusit, tahong, at saka yung sugpo. Yun yung babanatan natin ngayong gabi mga boss. So, pero bago natin ituloy yung pagluluto natin mga boss, siguraduhin nyo muna na nakasubscribe na kayo dito sa Boss Idens TV para lagi kayong updated sa umatikabong lutuhan dito sa Boss Idens TV mga boss. So, ayun lang muna mga boss. Tara na, ihanda na natin. So, ayan mga boss. Ito yung ngayon, luluto natin. Ayan, ito yung mukbang natin. Magmumukbang tayo ngayon. Diyan na yung mga pusit, tapos tahong, yung nandiyan na rin yung crab, tapos may mga pasayan na rin sa loob. So, ito yung sweet corn lalagay natin, tapos ito yung bawang at saka sibuyas. Siyempre hindi mawawala yan pag mga ganitong lutuan. So tara mga boss, prepare natin yung yung mahiwagang. So ayan na mga boss yung mahiwagang lutuan. So prepare na natin yung painitin natin ulit yung palay. Yun. Medyo mahirap ang mag-start yung natin, palayok natin mga boss. Ayun, may pusa na kumalabog doon sa tabi. Kumuha lang tayo ng mga boss, mantiga. So ayan, pag mainit na yung palayok, lagyan natin ng mantiga. Ayan. Lang natin mga boss, painitin lang ng konti. Then, ayan. So ito, pag mainit na siya mga boss, ito na yung yung lagay na natin yung bawang at saka sibuyas. Ito mga boss. Init. Tapos medyo hinaan lang natin ng konti yung mga boss, sa medium to medium to low lang yung apoy para hindi siya masunog. Kapag masyadong malakas, hindi mo na mamalayan, nasusunog na yung yung sibuyas at saka bawang. Yan, pinagsabay na naman natin mga boss. Ang importante diyan, makuha lang naman natin yung yung masarap na amoy. Ayan. Mukbang tayo ngayon mga boss. Maganda rin sana to mga boss kung kung merong yung buttered. Ayan. Sarap sana. So wala tayong ganun mga boss, kaya lang muna. Mantika na lang. Ayan, pag ganyan na mga boss, medyo namumula na yung bawang, pwede na natin ilagay yung yung mga natin, yung mga tahong at saka mga pusit. Kunin ko lang mga boss yung kunin ko lang yung lalagay natin. Pero bago pala yun mga boss, bago pala natin ilagay yung ito, ilalagay din natin yung yung sweet corn. Medyo igisa natin ng konti para may pampatamis. Ayan mga boss, sweet corn yan. Ayan, igisa natin ng konti yung sweet corn mga boss. Ayan siya. Ayan. Ito mga boss. Ayan
Ayan. Sarap na ng amoy mga boss. Kunin na natin yung ano, pwede na ilagay yung ano, mukbang natin mga boss. So, eto na siya mga boss, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan na, pinaghalo-halo. Pinaghalo-halo na natin mga boss. Ayan. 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 Medyo ano siya mga boss, tumitilapon. Maliit kasi yung ano natin, palayot natin. Ayan. Ayan mga boss, oh. Sarap na lang amoy mga boss. Wala pang lasa yan ha, amoy pa lang. Ayan, lagay na tayo ng ano mga boss. Siyempre yung magic sarap, hindi nawawala mga boss. Ayan. Dagan pa natin mga boss para ano. Sarap sana kung ano. Meron na namang anghang ko mga boss. Kaso tulad nga ng sinabi ko, masyado tayong makasarili pag maanghang. Yung gagawin natin. Hindi, may mga bata, yung mga anak kaming dalawa, maliliit. Di pa nila masyadong kaya yung ano, yung manghang, kaya ano muna. Yan mga boss, oh. Yan siya na, medyo nililihis ko yung ulo ko kasi di pa tayo sanay sa ano, camera na ganito. Yan. Sarap na ng amoy mga boss. Yan, oh. Ayan. Kung bago ka pa lang dito sa ano, channel natin mga boss, kung bago pa lang kayo dito sa channel natin, mag-subscribe na kayo para at least marami kayong ano, makikita dito na ginagawa natin, mga bagong pamamaraan ng pagluluto mga boss. Bola lang yan. So ayan siya mga boss, lalagyan na rin natin ng ano, ng asin mga boss. Para ano, magkaroon na ng lasa. So, ayan, ihalo-halo lang natin mga boss. Ayan, oh. Ayan na siya mga boss, oh. Ayan, kung mapapansin nyo, kusa na siyang nagtubig mga boss. Ayan. Ayan, oh. Mukhang ano mga boss, mapapalaban tayo ngayon. Palaban tayo sa lamesa. So ayan mga boss, tigman natin yung ano, yung lasa niya. Ayun. Saktong-sakto na siya mga boss. Maglalagay tayo mamaya ng ano, 7up. Pwede na rin maglagay para ano, may paano yung lasa. Ayan. So ito mga boss, naglalagay din tayo ng ano, ng konting honey mga boss. Yan, oh. Para at least may konting tamis. Yan. Wow naman! Honey yan, pure honey yan mga boss. Wow! At dito rin lang yan nakukuha sa ano mga boss, Ilocos. Yan, maglagay tayo ng konting honey para at least medyo may tamis ng konti mga boss. So ayan siya mga boss, kumukulo na. So lagyan na rin natin ng suka mga boss. Ayan. Para ano, para siyang ano, may matamis na medyo may asim ng konti. Maganda sana kung ano mga boss, kung may lemon tayo na ano, yung ipipisa natin na lemon dyan, mas masarap pa sana. Or di kaya kalamansi, kaso wala, biglaan lang kasi ito mga boss. May nagpa-order lang ng ano,
kaibigan ng misis natin na ano, ito, may binebenta kaya bumili lang kami. So kaya masubukan nating luto kung ano, pwede ba. So hintayin natin na humupa yung tubig mga boss hanggang sa may konti na lang na tubig para pangsabaw siya mga boss. Pahupa na yung tubig. Hindi ako na kontento sa suka kaya nagpakuha ako dyan sa ano, kapitbahay ng kalamansi. So lalagyan natin. Mga boss, oh. Katas ng kalamansi yan. Pahingi tayo dyan sa kapitbahay kasi ano, hindi tayo na kontento sa ano, sa suka. So ito, iano natin ulit, halo natin mga boss. Pahupa na yung ano, tubig. Bale yung ano na lang yan dyan, matitira dyan, yung mantika na lang mga boss. Ano, ayan siya. Ayan. Kunti na lang mga boss yung ano. Oh, nahulog. Ano, sarap na ito mga boss. Ang pulutan. Ayan siya, oh. Ayan, so humupa na yung ano mga boss. Okay na siya sa ano, okay na sa akin yung may konting ano, nagtalong tubig at saka ano, kalamansi. Luto na rin siya. So let's get ready na mga boss. Kainan na. So ayan mga boss, tara na, kain na. Mukbang, kain ka. Prap ko na nga, hindi prap. Tara. Mukbang mga boss. Walang laman. Ayun, pulang-pula, walang laman. Will you please repeat it? Mahina yung ano natin mga boss. Alimango. Walang laman. Oh, wala. Walang laman. Alimango. Ito meron ang laman. Susubukan natin mga boss. Wait lang. Meron din po. Inihaw. Pwede, kain na. Mamay ko kanina. Maano naman? Nahihiya silang kumain kasi may camera daw mga boss. Natin yung ano mga boss, pusit. Alam mo naman. Alam ko na. Alis ka lang. Mahina yung ano mga boss, yung nakuha natin ano, alimango. Oo, walang laman. Kapag sa nangangagat. Mga boss, oh. Masarap na naman siguro to mga boss pag ano, yung bagong kulit. Nandun ka pa lang sa Pampang, gaganituin mo na mga boss.
Patay na kami. Ayun mga boss, tapos na. Kunti na lang. Ayaw ko na. Tara. Ayun na naman mga boss. Tapos na naman yung mukbangan natin. So, maraming salamat at napagtiyagaan mong pinanood itong video natin. So, bago tayo magpaalam, siguraduhin nyo muna na nakasubscribe na kayo dito sa Boss Idens TV mga boss. Paki-share nyo na rin para malaman din ng mga kapwa nating Ilocano na nasa ibang bansa. So, maraming salamat ulit mga boss. Inuulit ko, paki-share na lang at paki-subscribe tong YouTube channel natin mga boss.